Hi guys, welcome back to Teacher Rodtech. Motovlog tayo uli ngayon. At malamang ito yung nanonood nyo Wednesday. Yan ang schedule natin ng live stream, but unfortunately wala tayong live stream ngayon. Bali magto 2 weeks na kasi naglolo ko yung signal ng smart doon sa school natin. At yun lang yung available na service provider ng internet sa atin doon, kasi walang globe doon eh. And as of today, ganun pa rin yung status. Hindi natin alam kung ano yung naging cause nung pagbaba ng internet connection. Edge lang ang lumalabas eh, tsaka tawag pantek. Nawala yung 4G. Kaya yun, hindi muna tayo makakapag live stream for now hanggat hindi na magiging okay yung ating internet. Also, as an update, nagsisimula na maglagay ng mga poste ng PLDT papunta doon sa may school. So papunta na ng interior yung cable connection. Sana hanggang school maging available para hindi tayo aasa dun sa mobile network connection. So sakasakali na magkaroon ng way para maging option natin yun. So since this is also a motovlog, konting update dito sa amin sa bayan ng Torrijos. Unfortunately, within the past month, so medyo tumataas yung bilang ng mga nagpa-positive sa COVID-19. Medyo nakakabigla na kasi within that short period of time, 35 active cases daw meron dito sa amin sa ngayon. And I hope mapanatili na natin ganun na lang, if not mabawasan pa. Tulad yan, may mga harang na sa bawat barangay. Dahil as of now, ang alam ko buong Torrijos is MGCQ na. At may mga select barangays na GCQ talaga. Yun yung may mga matataas na cases ng positive sa COVID-19. Pero though na ganun nga na nataas, hindi naman kasing taas ng iba pang mga cases sa ibang lugar. Dito at least kontrolado pa rin. And also nag-aantay pa tayo kung kailan tayo magkakaroon ng vaccination. Sana magkaroon na para mabakunahan na tayo. Saka iwas pangamba na rin kasi siyempre di ba nakikisalamuha tayo sa mga tao. At hindi natin alam kung carrier sila, at sila rin mismo hindi rin nila alam minsan kung carrier din sila. Kaya hindi maiwasan na mangamba ka rin talaga. Pero all things considered, sa ngayon pa rin okay pa rin naman. Hindi pa rin naman ganun ka-higpit talaga. Tuloy-tuloy pa rin ang trabaho. Tuloy-tuloy pa rin ang ating gawain. Now, mabalik tayo sa ating channel. Given nga yung situation natin ngayon sa internet connection, I'm thinking of shuffling around yung ating schedule. As of now, nagsiset up tayo ngayon ng panibago na ating studio sa ating kwarto para magamit natin para sa recording at saka sa ating live streaming. And since sa bahay tayo mag-live stream, malamang mababa din yung time slot natin. Mas malamang sa gabi. So ang ating tech support over lunch ay postpone muna habang hindi pa okay yung ating signal dito sa ating school. Saka pala, yan yung mga poste ng PLDT oh. Yun, nasa taas. Unti-unti na nilang inuhutay. Hutay ang term. Unti-unti na sila naglalagay ng mga linya. Yan, papunta ito sa school yan, nasa taas. Meron din yan sa tapat ng bahay. So kung sakasakali at talagang magde-deploy na sila, magiging option na rin natin yun. So sa ngayon, all of our pre-recorded ng content tulad na lamang ng ating tutorials, ng ating motovlog, ng ating mga lesson, Monday and Wednesday na muna para tuloy-tuloy. Tapos sakasakali na matapos na natin yung ating studio o home studio edi Friday yon ng gabi. So yun muna ang ating mga updates sa ating channel for the week. And malapit na tayo sa school, so I'll see you in the next one.